Episode 90 na tayo, mga kapuso ng magandang dilag. Pinuntahan nga ni Blair itong si Riley, no, para nga ibalita na fabricated lamang yung video at ito'y inedit gamit ng deepfake software. Ngayon sabi naman ni Riley, anong ginagawa ng malanding babaeng ito, ha? Tinawag yung maid. Pwede ba palabasin nyo nga to? Ano ba, Riley? Hindi ako ang kaaway mo dito. Sinasabi ko sa'yo totoo na maniwala ka sa akin. Pinalano talaga ito para sirain tayo, para pag-awayin tayo. And guess what? Kung sino may gawa nito. Siyempre, yung babaeng may ayaw sa atin, walang iba kundi si Gigi Robles. Ginawa niya lang to. Kinuha niya lang yung mukha ko at ipinatong sa katawan ng babae ni Magnus. Samantala, pinuntahan agad ni Magnus itong si Allison na talagang miss na miss siya. Tuwang-tuwa, kaya niyakap agad. Sabi na miss kita sobra, buti naman nandito ka na. Ano pa rito lang ako para ibigay ito sa'yo. Ano to, Magnus? Flight ticket yan para mamayang gabi dahil pupunta na tayo ng Hong Kong. Iahatid lang kita doon tapos babalik rin tayo agad. So ano to, Magnus? Ganto na lang? Ilalayo mo ko? Paano na tayong dalawa? Alam mo, baliwala na sa akin na masira ang karir ko eh. Pero ayokong pahiyain ka ni Riley gaya ng ginawa niya kay Blair. Ayokong matulad ka kay Blair. Ayokong masira ang pangalan mo, ang karir mo. Ayokong mapahiya ka, kaya ikaw ang inaalala ko. Dahil mahalaga ka sa akin. Itiisin lang naman natin to. Sandali lang naman to eh. Palilipasin lang natin ang eleksyon. Pati ang galit ni Riley. Kasi sooner or later, malalaman na rin niya na ikaw yung babae ko. Sisiraan ka niya. So yun, naintindihan na rin ni Allison, pinuunawa ni Magnus. Samantala, pumunta agad si, ano, si Attorney Eric, ang aga-aga, nag-aalmusal pa lang sila. Sige, sige, salamat. Ladies, meron akong babalita sa inyo. Meron akong kaibigan sa may, ano, airport. At nakita nga niya na nag-book ng flight itong si Magnus. Bumili siya ng ticket para sa kanilang tatlo, ni na Allison sa kanilang Jada. Pupunta na sila mamayang gabi sa Hong Kong, sabi naman ni Sophia. Ito na nga ba sinasabi ko, dapat pa noon pa'y siniwalat mo na, Gigi, sabi naman ng nanay niya si Luisa. Oo nga, eh gustong-gusto ko pa makita yung samparan sa kasabutan ni na Riley sa kanilang Allison. Hindi na yung mangyayari, sabi naman ni ano, Donna Sininang talaga. Kalma lang kayo, tita, sa kanay. Dapat kasi iwasin nyo nang uminom ng kape tuwing umagi. Dahil ngayon ko na yung pagpapatuloy at dito na magwawakas ang part 2 ng kabitan series ni na Magnus sa Allison at Riley. So yun na nga. Tatawag nga siya dito kay Riley. At ito na nga, sabi nga ni Blair, maniwala ka sa akin. Totoong sinasabi ko na talagang ginagawa lang to ni Gigi para siraan tayong lahat. So ano, okay na ba tayo? Hindi na tayo magkaaway? Sabi niya, no, naniniwala ka na ba sa akin? Sabi ni Blair. Ngayon bilang tumawag si Gigi. Anong ginagawa mo? Ba't ka napatawag? Sabi ni Riley. Alam mo, Riley, grabe ka naman. Parang wala tayong pinagsamahan. Sasabihin ko lang naman sa'yo, papaano kung malaman mo na merong flight mamayang gabi si Magnus kasama yung kabit niya? At paano naman ako maniniwala sa'yo? Okay, sige, nasa yung kung maniniwala ka, pero isesend ko na lang sa yung exact location saka yung time ng departure nila, okay? Sabi ni Gigi, no, ang galing talaga. O sabi ni Riley, at talagang ipapangalandakan niya talaga sa publiko, ah, na isama niya ang kabit niya para umalis sila ng ibang bansa. Kumanda sa akin. Sabi naman ni Blair, no, it's a trap. Minamanipula lang tayo ni Gigi, huwag ka makikinig sa kanya. Alam mo, wala na akong pakialam kay Gigi. Blair, basta ang importante, mahuli ko silang dalawa ni Magnus ng kabit niya. So ito na nga. Yan na. Sabi naman ni ano, ni Magnus, magkaiba daw ang kanilang ano, plane, pero pares lang ang departure time para hindi sila makita at pag-usapan. Kaya naka-disguise sila dito, eh, naka-jacket, tapos naka-hoodie si Allison, tapos naka-shades pa. Naka-cap naman itong si Magnus. Para hindi raw sila pag-usapan ngayon. Pag magkita man sila dun sa Hong Kong, eh makikita naman daw sila sa ano nila, tinutuloy nilang hotel. And then, dun na raw sila magpapaalam. So, naghanda si Gigi, no, ng mga reporters. So, nakonfirma nga ni Gigi na nandito nga talaga si Allison saka si Magnus. Sabi naman ni ano, Attorney Eric, sigurado ka bang kakagat niya si Riley? Aba, syempre naman, galit na galit yung sa kabit ni Magnus, no? Magkikita
ang dragon at ang malanding anaconda. O kayo, ready na ba kayo? Sabi naman ng mga reporter, o naman, ready na kami. Kalma lang, huwag muna kayong gumalaw. Wala pa nga si Narayli, diba? Wala pa yung madam. Hintayin natin. So yun na nga, dumating na nga sila. Ito na nga, kumpirmado na. Sige, susunod kayo sa kanya. Eh na, sinugod na nga ni Riley itong si Magnus. So totoo nga talaga na ipinapangalandakan mo na sa publiko yung kabit mo. So yun na, loko-loko talaga to si Gigi, yung Marites mode. Loko-loko talaga eh. So yan, iharap mo sa akin yung kabit mo. Kailangan kong makita ang pagmumukha niya, pero tulungan nila ni Flair. Ayan. So humaharang si Magnus. Ayan na, nagpasokan na si Gigi. Sumunod na yung mga reporter. Sabi ni Magnus, ano ginagawa mo dito? Baka na mo to, Gigi. Sabi ni Magnus, no? E teka, ba't ako? Alam mo, dapat huwag kang magalit sa akin. No? Sabi niya, no? Ayan na nga. Nahuli nga ni, Riley itong si Allison. Nakumpirma nga niya na yung dati niyang kaibigan or matalik na kaibigan na ngayon eh pinatrydor siya for all this time, di ba? So nagulat din si Blair, hindi rin makapaniwala, napatayo siya eh. Sabi naman ni Gigi na huwag kang makikialam dito. Sabi naman ni Blair na huwag mo papakalaman. Ayan no. Please lang Riley, magpapaliwanag ako. Sabi ni Riley na wala na. Wala nang time para magpaliwanag ka, alam ko na. Sabi niya, no, ikaw pa man ang matalik kong kaibigan, tapos ganito lang gagawin mo sa sinampal niya ng malakas. Napasubsub sa itong si Allison. Riley, tumigil ka na. Ikaw ang sisira ng karir ko. At kailan talaga? Sabi niya. So, kinuha niya yung maleta. Dapat talaga ipupok ko to sa'yo. Eh, humarang si Jada. Si Jada ang tinamaan sa likod, tapos sumubsub sa hig yung mukha niya. Dubo yung ilong eh. Natigil, no. Sabi ni Allison, no, gagawa mo to, kita mong ginawa mo. So lumalapit si Gigi, inaawat na ni Eric. Gigi, tara na, umalis na tayo dito, nagkakagulo na. Hindi, tutulungan ko pa si Jada. Sabi naman ni Riley, no, so kasalanan ko pa kung paarang-arang siya. Talagang iampas ko to sa pagmumukha mo. So tumigil na si Allison. Sa oras na ginawa mo pa yan, kapag sinaktan mo si Allison, talagang malilintitan ka sa akin. Ako ang makakalaban mo. Tapos na tayo, Riley. Tapos na tayo. Hiwalay na tayo. Siya ang pinipili ko. Wala na mangyari sa akin, sabi ni Eric, no. Ano, Gigi? Ano ba inaasin mo kanina? Tutulungan ko nga si Jade. Alam mo, nagkakagulo na ang mga kaaway mo. Maaaring pagbalingan ka nila ng galit. At pagtulungan ka nila. Kapag nangyari yan, paano na? Paano ka na? Kaya kailangan, umalis na tayo. Dahil nagkakagulo na, sabi niya. So sabi ni Jada, no, tulungan niyo ako, sabi ni Allison, tulungan niyo siya, dali natin siya sa ospital. Tapos sabi naman ni Riley, please Magnus, ako ang piliin mo, huwag siya ang piliin mo. Ano, pipiliin mo na lang ba yung ginamit ng mga dirty old man at gamitan ng mga lalaki? Yung haliparot na yan, yung malanding yan, yung pokpok na yan, yan ang pipiliin mo over me? Pangako, magbabago ako. Lahat ng pagkakamali ko, babaguhin ko lahat. Yung mga pananakit ko sa tao, babaguhin ko yon. Ako lang ang piliin mo. Sabi naman ni Magnus, no. Kilala kita, Riley. Hindi ko na maatim na pakisamahan ka dahil napaka-violente mo. So yun na nga, tinapos na nga talaga ni Magnus. Sabi ni Riley, no. Sige, siya ang pinili mo. Ito lang sabihin ko sa inyo, magdudusa kayo. Sabi niya. So ito na nga, pinapanood nga ni Allison sa ni Magnus yung mga balita. Sabi ni Magnus, kung alam ko lang talaga na si Riley ang sisira ng political career ko noon pa, hiniwalayan ko na siya. Sabi naman ni Allison, sa tibay mong yan, ang dami mo nang pinagdaanan na struggle sa buhay, mas malala pa nga dito, pero alam ko, kakayanin mo to, lilipas din to. Maraming salamat ha, kasi ang layo na nang narating mo, pero ako pa rin ang pinili mo. Sabi ni Magnus, gagawin ko ang lahat para sa'yo. Talagang gagawa siya ng paraan para hindi siya masaktan, di ba, si Allison. Talagang pinaglaban nila yung pagmamahalan nila eh. Naku po, Magnus, pag nalaman mo totoong pagkatao niya ni Allison, masusuka ka. Ipagtatabuyan mo siya. Isang katangahan at isang malaking pagkakamali na pinili mo si Allison over kay Riley. Naku,
Buti nga sa inyo, karma nyo na yan. So yan ang napapala nyo. Thank you.